Boss, good morning. Good morning, good morning. Magkano yung presyo ng tilapia mo? 100k per kilo tilapia. 110? 100. 100 Medyo pesos. tumaas. Unti na yung tataas. Oo, ngayon araw ng linggo eh. Marami sa ating mga mamimili, no? 100 pesos per kilo ng tilapiang Batangas. Ang posit po natin ay 250 per kilo. 320 po sa mga hipon. Magkano kilo, bossing? 80. 80 pesos po ang per kilo po ng maganda at makinis na manggang hinog. Bossing, thank you. Ayun, shout out. Ayun, shout out po sa mga taga Pangasinan, San Carlos, shout out. Magkano isa? Shout out, Boss Meng. Para sa mga kaibigan ko dyan. Tilapia pala, boss. Nagbago na raw. Nagbago na ang presyo. 320. Kaya hindi na gumagalaw yung panga, tingnan mo. Ayun na naman tayo. Hindi na gumagalaw yung panga. Next week, babakpakan ka raw niya. Ang mga manok ni Dayan, ang kalis po ay 100 pesos sa mga backbone. At ang presyo po ng mga pakpak ay 130 na kada plastic. So yan po yung mga presyo ng manok po nila. So 300 per kilo ng mga yellowfin tuna. Oh yeah, boss, Lando. So shout out, bossing. Good morning, good morning. Orlando pa shout out. Pwede na? Apa, pwede na po. Tiba, Pamilya Bautista, Perez family. Ayun. Ate family sa mga anak ko si Jubel, kay Aunt Jessie. At saka na po si Ray. Manamahal ko kayo. Magandang umaga. God bless. Sige po, Nay. Salamat po, Bastando. Ingat po, Nay. Ingat po, salamat po. So shout out po sa pamilya po ni Nanay, no? Shout out po. Ingat po, Nay. Salamat po. Boss, pwede matanong yung alimasag mo? 240 yung per kilo. Sa alimango mo? 400 pesos, no? Yung po yung mga per kilo po dito na inyong mabibili. 240 sa mga alimasag. 400 po sa mga per kilo ng alimango. Bossing, good morning. Magkano yung mga tanigi mo? 280 ang per kilo. Boss, good morning po. So ito po yung mga bentahan po dito ng talaba. Ang talaba po ay 100 pesos na kada takal. At ang ating mga mahihilab po ngayon yung ating mga tahong, no? Ang tahong po natin ay kada takal 100 pesos pa rin, no? So yung pusit natin ang ganda, oh. Malalaki na, no? Magkano pa presyo? 350 po ang presyo ng mga pusit. Sa tagal-tagal ang paraw na alala pa. Sa ating mga pusit dumot ay 250 per kilo. Ang ganda, oh. Ayun, quality na mga hasa-hasa, 300 pesos na per kilo. Uli sa kapa. Galunggong, no? 130 per kilo. Purot galunggong. Gulyasan, 120 per kilo. Arriba, boss, Lando. Walang pula ang asang, no? Napakasariwa po ng ating mga gulyasan. Ayan. Yung tuna namin kahapon, boss Lando, dalawang malaki, no? Binlag ko yung kapon, di ba? Yung malaki. Boss Lando, mura-mura, oh. Retail na halagang 180 per kilo. Oy, totoong isda, boss Lando. Dito po, ito po yung presyo naman po ng mga cream dory natin ay 160 per kilo. Hasa-hasa. Hasa-hasa po pala ito. 150 lang po ang kada per kilo. Bangus pandaing pa rin po ang latagan ay tumpukan 100 pesos. Boss Lando. Shout out, bossing. Good morning. Yan, bangus po yung paninda niya. Shoutout lang ako, boss Lando. Shoutout yung Mangkulas. Hanggang 63 sa balon. Shout out po kay Mang Kulas. Ingat po, ingat po. 150 po mga bentahan dito ng alumahan. Purot galunggong 80 pesos lang po dito yung per kilo. Labayhita 120 na per kilo. Pusit 260 per kilo, 180 po sa baby pugita. Talakitok at maya-maya. Magkano presyo?
200 ang per kilo. Ito po yun, no? Tapos yung mga lumot na pusit ay 200 pesos per kilo. So yun po yung presyo, no, ng mga isdang maya-maya. At meron din po latag na talakitok. Talakitok magkano? 180 na per kilo ng mga isdang talakitok. So dumadami na ang mga latagan dito ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. 350 naman po sa mga bentahan po dito ng good morning everyone. Na tayo po ay mag-update ngayong araw po ng linggo, araw po ng palaspas, at napakarami po sa ating mga kababayan ang dumayo ngayon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update tayo ng mga panibagong presyuhan o latagan ng kanilang mga ibinebenta sa ating mga mamimili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando X Flores. So tara, let's go! Boss, good morning. Good morning. Magkano yung presyo ng tilapia mo? 100 per kilo tilapia. 110? 100. 100 pesos. Unti na yung tataas. Oo, ngayon araw ng linggo eh. Marami sa ating mga mamimili, no? 100 pesos per kilo ng tilapiang Batangas. So walang latag si Lodi rito na ibang ano, walang pompa, no? Manam yan. Pinsan yan. Dito ang presyo, no, 320 per kilo ng mga hipon. Lodi, thank you. May mga tumpukan din po dito ng mga balsa galunggong, ayan. Yan po ang mga tumpukan ay 100 pesos. So hindi magkaumayaw ang ating mga kababayan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at talaga napakaraming tao. Ang pusit po natin ay 250 per kilo. 320 po sa mga hipon. Ito yung bangus ni Boss Maeng, 130 kada isang piraso, at ang tambakol po natin ay 120 per kilo. At ang mangga na pinagkakaguluhan at makinis na manggang hinog. Magkano kilo, bossing? 80. 80 pesos po ang per kilo po ng maganda at makinis na manggang hinog. Bossing, thank you. Ayun, shout out. Ayun, shout out po sa mga taga Pangasinan, San Carlos, shout out. Magkano isa rito? Ito 140, meron din po 40, no, na isang piraso. So baybayin na po natin itong kahabaan po ng bayan ng Malabon Fish Market. Boss Lando Explorer. So shout out Boss Maeng. Para sa mga kaibigan ko dyan. Tilapia pala, boss. Nagbago Nagbago na ang presyo. Kaya hindi na gumagalaw yung panga, tingnan mo. Ayun na naman tayo. Hindi na gumagalaw yung panga. Next week, babakpakan ka raw niya. Wala dyan. Isa sinungaling yan eh. Oh? Kaya yung tatay niya, pinarehab ko na. Ayun, oh. Ayun, tumakbo na si Boss Maeng sa paninda niya. So shout out sa iyo, Boss Maeng. So ganyan karami po yung mga mamimili, oh, na mga naghahanap ng mga murang presyo ng bilihin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out kay Dom Dimitui ng Canada. Shout out po sa iyo. At lagi po tayo mag-iingat diyan. At salamat din po sa inyong panonood sa aking pagbablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no. Yung katanungan nyo po sa mga
kung ano ang pinagkaiba ng yellowfin tuna at gulyasan o tambakol. Ang yellowfin tuna po ay puti po yung laman niya kapag niluto po at napakalambot po. Na yun po ay ginagawang kinilaw. Yung tambakol naman po ay medyo matigas po, no, ang kanyang laman at maitim po yung pinakagitna niya po. So yun po yung pinagkaiba ng gulyasan at yellowfin tuna. So salamat po sa inyong concern kay Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So yan po yung mga presyo, no, ng kanilang mga latag dito. 20 pesos ay meron na po kayo pansahog sa inyong mga lutuing ulam at pwede na rin po kayo mamili ng mga seafood dito po sa Malabon Fish Market. At ang mga manok ni Dayan, ang calves po ay 100 pesos sa mga backbone. At ang presyo po ng mga pakpak ay 130 na kada plastic. So yan po yung mga presyo ng manok po nila. At napakaganda mga gulyasan o tambakol sa halagang 140 kada per kilo. At meron din po siyang latag ng mga yellowfin tuna, no? So grabe ang tao, siksikan po dito sa Malabon Fish Market. Dahil ngayon po ay araw ng palaspas. At pagkatapos po ng palaspas, no, yung iba po ay dumidiretso na po sa market ng Malabon upang mamili ng mga bilihin na kanilang iuulam sa hapagkainan. Shout out! So ito naman po yung mga presyo, no, ng mga tumpukan na inyong mabibili. Sa mga galunggong po ay 100 pesos. Ang ating mga tulingan po na sariwa ay 260 per kilo. 200 kilo po sa mga galunggong, no. So 300 per kilo ng mga yellowfin tuna. Oh yeah, boss, Lando. So shout out bossing, good morning, good morning. Boss, thank you. Salamat. Ay, thank you, idol. Dito tayo sa mga presyo naman po ng gulyasan ni Black Mamba. Black Mamba, shout out. At ang kanyang mga presyo ng mga gulyasan ay 130 per kilo. Ito po yung mga gilit na, no? Ang ganda ng mga gulyasan po, oh. So ito po pong mga paninda po nila dito, no? Ayun, shout out. So, mabara lang ang 10, 264 yan. Tapos yung mga papakol po ay 140 na per kilo. 55. Sige. Yung nagkasundo. Magkano sa mga hiwana, mga laman? 150 na, 150 po sa mga hiwana, no? Per kilo naman po dito ng mga yellowfin tuna ay 160 per kilo. So sa mga araw na to, no, ang ating mga bilihin po dito sa bayan ng Malabon Fish Market ay tuloy-tuloy na po ito. Papasok ng Semana Santa dahil next week ay diyan po natin makikita ang mga latagan po dito ng mga talaba na mga ibinebenta, no? At mga tahong, kasi dito ay malimit po talaga ang mga latagan. Dahil kapag araw na ng Semana Santa ay talagang sobra-sobra o napakaraming tao ang mamimili po dito. At talagang makikita nyo po yung mga latag ng mga talaba po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Presyo po dito ng mga mangga, no? 80 pesos per kilo. Apa, pwede na po. Pamilya Bautista, Perez family. Ayun. Bate family sa panganak ni Jubel, J.R. Jessie. At check na po si Ray. Manaman po kayo. Magandang umaga dati. Sige po, Nay. God bless you. Ingat po, Nay. Ingat po. Salamat po. So, shout out po sa pamilya po ni Nanay, no? Shout out po. Ingat po, Nay. Salamat po. Shout out sa family ko. Happy birthday sa amin po. So presyo po ng pakwan na dilaw, ayan po, 60 pesos po na per kilo ng ating pakwan na dilaw. So meron po tayong viewers po, no, na nagpa-shoutout po sa atin at namimili rin po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So grabe ang mga tao, napakarami at talaga naghahanap at makasulit ng kanilang bibilin, no? So ikot pa tayo at mag-alam-alam pa rin tayo ng mga presyuhan ng mga latagan
ng kanilang mga ibinebenta sa ating mga mamimili o mga kababayan. So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito ay may mga alimango. Ayan. Boss, pwede matanong yung alimasag mo? 240 yung per kilo. Sa alimango mo? 400 pesos, no? Yung po yung mga per kilo po dito na inyong mabibili. 240 sa mga alimasag. 400 po sa mga per kilo ng alimango. Bossing, thank you ah. So, yun po yung update natin, no? Araw-araw po siyang may tinda dito ng mga seafoods. Ayan. Tapos ang ating mga per kilo o tinatawag natin dilis, tuwakang ay 120 na per kilo. At ang ating mga tawilis po ay 100 pesos na per kilo. Bossing, good morning. Magkano yung mga tanigi mo? 280 ang per kilo. Yan ang masarap na kilaw, no? Na tanigi. Sariwan tanigi. So yun po yung mga presyo na ating ma-update dito sa Malabon Fish Market. Ang ating mga pusit ay 380 na per kilo, no? Yun po yung magagandang pusit. Boss, good morning po. So ito po yung mga bentahan po dito ng talaba. Ang talaba po ay 100 pesos na kada takal. At ang ating mga mahihilab po ngayon yung ating mga tahong, no? Ang tahong po natin ay kada takal 100 pesos pa rin, no? So, napakataba at magaspang po yung tahong natin at matataba. Ulang pula. 100 pesos kada takal. Boss, thank you. Alright, so update pa tayo ng update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga ibinebenta na seafood. So grabe po yung tao. Ito yung mga cream dory. Boss, magkano per kilo mo ng hipon? 20 lang. Ayun, 3.20, no? Na per kilo po ng hipon. Yun po yung presyo, 320. Ito mga pusit, no? Na malalaki. At ang mga hipon po natin ay 320 per kilo. 250 o 300 pesos na kilo ng mga katawan ng yellowfin tuna. So yung pusit natin ang ganda, oh. Malalaki na, no? Magkano pa presyo? 350 po ang presyo ng mga pusit. Sa tagal-tagal ang paraw na alala pa. So singit-singit lang po tayo dito sa ating mga mamimili at talagang napakarami, no? Kasi ngayon po ay araw ng linggo, kaya araw po ng pamimili ng ating mga kababayan. Sa ating mga pusit lumot ay 250 per kilo. Ang ganda, oh. Tapos 120 po sa per kilo ng mga bangus pandaing. At ang tawili 60 pesos na per kilo. Bakoko ay 250 per kilo. Ang ating hasa-hasa ay 300 pesos na per kilo. Walang isda na ating quality, boss. Ayun, Huli sa kapa. quality.
na mga hasa-hasa, 300 pesos na per kilo. Hindi galing sa baklang. Huli sa kapa. Tapos yung mga tawilis ay 100 pesos per kilo. Ito po yun. 130 na, boss na. Ang per kilo, 130 po na per kilo. Salamat. Ganda na nga sa kabayas ng tawag sa Cavite yun. Eh. Mura na yun sa 300 pesos na per kilo. Nung nakalipat, 380 pa ang kilo niyan. Napakamahal. 130 na lang, bossing. Ay, babalik daw, sir. Ay, 50 tayo. Ay, 50 tayo. Presyo ng mga isda natin dito na bangus pandaing po ay 100 pesos. Ang ating mga galunggong, no? 130 per kilo. Purot galunggong. So, tumpukan po niyan ay 100 pesos lang po ninyong mabibili. Ang mga hubad po na tumpukan ng mga sapsap. So, ang ipon, no? 340 ang per kilo. Tapos yung mga presyo, no, 110 pesos na per kilo ng mga tilapiyang Batangas, no. Yan po yung tumpukan po, no. 50 pesos po na inyong mabibili. Yeah, 340 lang. Gulyasan 120 per kilo. Arriba, boss Nando. Walang pula ang asang, no. Napakasariwa po ng ating mga gulyasan. Ayan. Yung tuna namin kahapon, boss Nando, dalawang malaki, no? Boss Nando. Binlag ko yung kapon, di ba? Yung malaki. Boss Nando, mura-mura, oh. 330. Sa Arriba, teli ka natin. Wala na nga doon, eh. Wala na. Wala. Ayan po, 330. Wala pang dalawang oras. Ang laki kasi, pag kinatay mo yung ganda ng laman, di ba? Nung binidyo ko, ang ganda. Panalong panalo. May picture pa dun, eh. Talo ko lang sa Ang laki. Kaya lang 300 ang kilo kapon, no? Sa aso, tinda ko tuna na doon. Bossing, thank you ha. 330 per kilo ng hipon. Sikat na sikat ka na, Luz. Sorba ka, eh. Ano, Ilawi? Ito po yung sari-saring isda na inyong mabibili sa halagang 180 per kilo. Oy, totoong isda, boss Lando. Ito, oh, 100 pesos. Meron, 120? 120 lang. 120 po na per kilo ng mga gulyasan. Gulyasan o tambakol, no, na kanilang bentahan po dito. At napakarami dumagsa po ang ating mga tambakol dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So yun po yung malaki na hinihiwa. Dito po, ito po yung presyo naman po ng mga cream dory natin ay 160 per kilo. Ang mga presyo po ng mga hipon ay hindi po pare-parehas, no? Ito po ay 350 naman po, napakalaki po ng mga hipon. Yan po yung presyo. Tapos 90 pesos per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Yeah, kailan ka nag-apply dyan? May bago na pang tagalinis? May bagong tagalinis ha. Nakakuha ng tagalog si Kevin ha. Abin. Ay, pasado. Shout out Lodi. Hinahanap ka kahapon ni Tiyo. Wala ka daw.
Lasing na naman ngayon, siya naman ang wala ngayon. Yun, magaling na mama, no? Kapag ikaw ay nahanap, siya naman ngayon ang wala. Grabe talaga sa tiyo. Makaamoy lang ng bote. Wala, nakaano na naman eh. Lasing na naman eh. Mm. Malamang. May babae na naman yun. Sigurado. Oo. Pag ganyan si Tio, nakaamoy ng panty yan. Nakaamoy na naman. Linggong-linggo, wala eh, no? Wala. Okay lang kailangan siya. Tinatawagan namin, ring ng ring, ay busy. Ah, wala Ay, may talaga. babae daw. Nadali na naman ng manok na pula. Oo. At Ay, baka sila. yun po yung presyo, no? 140 po sa per kilo na ang kanya mga bangus pandaing at yung mga tilapia Batangas ay 90 pesos kada per kilo. Ito naman po yung mga isdang halo, no? Hasa-hasa. Hasa-hasa po pala ito. 150 lang po ang kada per kilo. Tapos may mga tumpukan din po na inyong mabibili. Ayan, 100 pesos na mga tumpukan. Tapos yung mga bangus pandaing pa rin po ang latagan ay tumpukan 100 pesos. Shout out, bossing. Good morning. Yan, bangus po yung paninda niya. Shoutout lang ako, Boss Lando. Shoutout yung Mangkulas. Hanggang 63 sa Balota. Shout out po kay Mang Kulas. Ingat po, ingat po. 420, mga big size na po na hipon. Pwede tumawan. Ayun. Tapos tumpukan po ng mga galunggong. 50 pesos at 100 pesos. 150 po, mga bentahan dito ng alumahan. Burot galunggong, 80 pesos lang po dito yung per kilo. Labayhita, 120 na per kilo. Pusit, 260 per kilo, 180 po sa baby pugita. Talakitok at maya-maya. Tunay na mga yan. Magkano presyo? 200. 200 ang per kilo. Ito po yun, no? Tapos yung mga lumot na pusit ay 200 pesos per kilo. So yun po yung presyo, no, ng mga isdang maya-maya. At meron din po latag na talakitok. Talakitok magkano? 180 na per kilo ng mga isdang talakitok. So dumadami na ang mga latagan dito ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. 350 naman po sa mga bentahan po dito ng gulyasan kada isang peraso. Mas pwede pa doble ako. Tapos yung mga pinluan na tinatawag po natin, ito ay napakalaki po. Yan po ay 180 per kilo. Ulo ng mga maya-maya na tinatawag po nila, no? 100 pesos sa tumpok. Ang isang piraso po nito ay 100 pesos. So dito may nakita tayong latagan ng mga isdang pagi. So update natin yung mga presyo ng mga isdang pagi. Boss, good morning. Good morning. Magkano yung tumpukan mo? 100,000 lang, boss. 100 pesos po na tumpukan ng mga isdang matambaka. So ito naman po yung mga pagi, no? Dami, oh. Sino ako? Ito ko yan, mag-iinom ba ako dito? Boss Alan, order mo yan?
Ito po yung isang pagin na napakasarap po gataan. Yan po ang masarap na luto po dyan. Lagyan nyo po ng malunggay. No, yan po yung masarap na isda. So, puntahan natin si kaibigan Tinong at ang The Tandem. So, shout out kay Tinong at kay Boss Once. Shout out. Sige, sige. Salamat. Ito po yung presyo no, ng mga gulyasan. 250 kada isang piraso po. Ano lang ba dyan, Tol? So grabe ang dumagsa po ngayon dito na ating mga kababayan sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talagang napakarami. Kita niyo po yung mga sasakyan na pumapasok po, no? Kasi ngayon po ay talagang araw ng pamimili dito sa Malabon Fish Market at talagang sinusulit nila ang mga magagandang presyo na inyong mabibili o maiuulam sa hapagkainan. So update natin mga presyo naman po dito ng Tilapiang Batangas. So yan po yung presyo no, sa maliit ay 70 pesos per kilo. Asan si Agustin? Magkano per kilo? Pag ganito kalalaki? 100 pesos. Wala pa ngayon, bukas pa itataas, bastante. Oh, Lunes no? Santo-santo na bukas. Lunes Santo. Pero sigurado yan, marami ng latag yan. Tuloy-tuloy na yan. Yung pagtaas kami na ganyan, Merkulis. Oo. Sigurado, magtitinda kayo talaban yan. Ahango na kayo niyan. Ano, Merkulis ang kami na ganyan talaga na. Oo ba? Pagka nasabihin ko, turo lang naman sa mga ano yun. Kasi ang dami may latag dito. Siguradong sarado na naman tong ano. Taon-taon naman. Si Annalyn, wala? Doon, kumakain sila yan. Sa kabila. Sige pa, salamat pa. 90 pesos per kilo, no, na mga tilapia po dito. So, wala dito ngayon yung kaibigan natin si Agustin. Nandun po sa kabila at nakikimarites. Tapos, alamin natin yung presyo naman po dito ng mga hipon. So, presyo ng hipon. Bossing, good morning. Kapong wala ka. Hindi, baga ako nakaubos ka. Maaga ka nakaubos? Kasi lang. 340. Ito po ay 340 naman po ang per kilo no, ng kanyang mga latag na hipon. Magkapanggano. Alright. So, dagsang-dagsa po. Ngayong araw ng linggo ang ating mga mamimili dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out po muli sa inyong lahat. Shout out. Sa mga OFW po natin ay shout out po sa inyong lahat. At sa inyong paghahanap buhay sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga viewers po natin no, na manonood, shout out po sa inyong lahat. At sa mga taga Canada, US, shout out po sa inyong lahat. At sa mga vendor po natin na masisipag, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyohan at tatagan o sitwasyon sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.